Hanggang sa napagpasahan namin, nasulatan si Director si General Lasso mm -hmm. sabihin mm -hmm. sa kanya na wala akong kinalaman. Mm -hmm. Oh. Nagkusang loob na usyang sulatan itong si Lasso para sabihin na wala akong kinalaman dyan. Kung mayroon kayong tanong, willing, willing, willing ko lahat sagutin yan. O. Oh. Imbis na sagutin ho ng PIDEA itong uh, gesture na to ni Jonathan Morales, ang ginawa ng PIDEA, ilinabaso yung mga kaso, kaso laban sa kanya. Oh, sino ngayon ay ang mas uh, uh, mas kapanipaniwala, ha? Etong si Moro Lasso? o itong si Jonathan Morales, di ba? Kasi ibigay natin yung benefit of the doubt. Ah uh, dito kay Ace Barbers. Kaugnay dito sa pagtawag niya, dito sa kanyang uh, pagkuda sa social media na questionable daw yung credibility and trustworthiness nitong si uh, ex-pidaya agent Jonathan Morales. Baka ho kasi hindi na panood. Ha, nitong si Ace Barbers, yung naging uh, hearing sa Senado, ha, na kung saan, nagsalita ho, itong si Sergio Nathan Morales, inako niya ho na sa kanya pirma yon siya, ang gumawa ng dokumento na yon ibinasi ho, nitong si, ibinasi ho siguro nitong si Robert Robert's 8 Ace Barbers, yung kanyang uh, uh, judgment doon sa mga ilinabas nitong si uh, Moro Lasso. Doon niya siguro ibinasi itong credibility and trustworthiness. Pagka napanood audit? ito nitong si Robert Ace Barbers, itong video na to nitong si Jonathan Morales, tignan nun natin kung masabi pa niya na questionable yung credibility nitong si Sir Jonathan Morales. Kasi o, oh, ilinabas na ho dito sa video na to nitong si PDA agent, ah, na nag-usap sila ng asawa niya. Ano ah, inyong asawa, yung tipong may problema. Kailangan yung pag-usapan nyo ng masinsinan. Ramdam mo natin yung kay Sir ano eh, Jonathan eh. Talagang ah, mahirap pong ipabricate itong mga ganitong klasing kwento. So, totoo lang ha, etong mga ganitong klasing detalye, pagka gumawa ka ng kwento, ay eh, napakatindi ho nito. Kaya para dito kay uh, Robert H. Barbers, eh, mga duwag na nga ho kayo dyan sa House of Representatives, ha, ah, hindi na nga ho kayo umimik kaugnay dun sa 13 billion sa budraghal na kung saan napakaraming kustyon ng ating mga kababayan. Hindi ho natin mawari kung uh, ang sasabihin ng ating mga kababayan, stage yan, moro-moro ah, yan, scripted yan. Ni isang congressman ho, wala ho tayong narinig na nagsalita kaugnay doon sa ano na yon doon sa largest bloodless shabu drug 'di ba? Position mo sa House of Representatives, ikaw ang chairperson ng Dangerous Drugs, ha? Ikaw ang chairperson ng Dangerous Drugs. From 2 billion, naging 1.8 billion. From 1.8 billion, naging 1.4 billion. At kalaunan, naging 1.2 billion. Doon pa nga lang, motopropyo. Para mapaliwanag sa inyo at kung, kung ano yung mga pagkukulang ng uh, PNP at uh, PDEA doon sa nangyaring, uh, di natin alam kung uh, uh, bybash yun o talagang checkpoint lang. no Motopropyo dapat. Nagkandak na kayo ng hearing eh. Kasi... Ano ba naman top PNP? But uh, meron naman timbangan? Anong mga... Meron namang... Meron namang timbangan. Nandiyan po pa pala. Meron naman timbangan. Kayo diyan sa DILG, sasabihin nyo, tantsa-tantsa. During inventory noong mga kontrabando, tinitimbang isa-isa, sasabihin nyo, tantsa-tantsa. Uh, after two days, doon nyo sasabihin, tantsa-tantsa. Natapos na lahat ng kiluhan at timbangan, sasabihin nyo, tantsa-tantsa. Dapat doon pa lang ho, kayo, yung, kayo ang chairman ng dangerous drugs dyan. E eh, kinwestiyon nyo na yung mga sinasabi ng DILG dahil hindi lang naman ho tayo dito sa PH update ang question dito. Maging yung mga marami sa ating mga kababayan, eh mayroong katanungan doon sa particular na bloodless, drugless, bra drug, hall na yun. ba? Diba? Tapos ngayon, nag-imbestiga itong si Senator Bato, imbis na sabihin nyo kung meron man nagtanong sa inyo, tingnan natin kung ano yung kalalabasan ng uh, hearing ang dating para kayong uh, ahente ng PDEA eh. Yung tipong, yung tono nitong si Moro Lasso, ganun yung tono nyo eh. Sinir, sin, winasak ni Moro Lasso yung credibility nitong si Jonathan Morales. Kayo naman, sinususugan nyo ng questionable eh, ang credibility and trustworthiness nitong si PDEA agent. Na, ano ka na, Petron Karapata? Nawala ka, bilip dito sa tao na to. Sa katunayan niyan mga kababayan, isa ho sa mga iniidolo nating congressman yan. Sila ho laging nating si, pina-follow eh. Itong si Marculeta, itong si uh, Defensor. Ngayon wala na ho si Defensor dyan saan, eh, sa House of Representatives. At itong si Robert H. Barbers. Dito sa ilinabas niya na to, parang pinakita niya na lang na talagang uh, yung naratibo ng administrasyon at nitong PIDEA, eh yun ho ang pinapaniwalaan niya. Ang dating ho mga kababayan, uh, parang kahit ano pang sabihin nitong si Jonathan Morales, eh gusto na ho nilang bahiran ng credibility and trustworthiness, hindi mapagkakatiwalaan, <laughs> ya ang si Jonathan Morales. Ganon no oh, dating si Ray. Eh. Huwag hong ganon. Napakapangit yan. Mamaya, pagka napanood nyo tong video niya na to, at ya ang uh, video nitong si Ma'am Maricel Soriano na yan, eh doon kayo magdesisyon kung yung trustworthiness nitong si uh, Jonathan Morales, eh questionable. Eh na nung panahon ni Tatay Digong talagang bilib na bilib kayo kay Tatay Dix eh. Ha? Remind ko lang kayo sir ha. Isa ho si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang unang naglabas ng issue na yan na sabit sa ipinagbabawal na pulburon yung si Marcos Jr. Kaya bago nyo sabihin trustworthiness and uh, credibility eh ibig sabihin pati yung mga sinasabi ni Tatay Digong eh, may, meron, din, ho, may, meron din ho palang sabit para sa inyo no? Dahil presidente si Marcos yun yun Oh, yun yun. Aminin, aminin man natin sa hindi, yun yung dahilan. Ngayon naman, no, mga kababayan, gusto ko lang humbalikan tong issue na to. Kasi hindi po natin nababaran kainya. Gusto lang natin i-emphasize dito na itong uh, napakarami nating kinahaharap na problemang pangloob. Ah, sa loob ng ating bansa, merong gutom, mataas na presyo ng pangunahing bilin, presyo ng mga produktong petrolyo. Lahat to yan, mga kababayan problema ho natin dito sa bansang to. Tapos, ang inaatupag nitong mga matataas na opisyal sa ating pamahalaan, imbis na maibsan itong 14.2% na gutom na nararanasan ng ating mga kababayan, eh, basahan nun ng tubig ang kanilang inaatupag. Basaan. Ha? Eh, pagkabi na sa kayo, basain nyo din. Next time, wag kayong magsama ng uh, cameraman diyan. Magsama kayo bumbero. Ha? Nagmumukha tayong eng-eng sa international community. Binabasa tayo, bakit di natin basahin? Lumaban tayo. Marcos Jr., lumaban tayo. Ano, Nanduduwag ba kayo? Ano, laban na. Labanan na natin. Ha? Labanan na natin. Bugahin din natin sila ng tubig. Habang napakaraming nagugutom dito sa bansa na to, ang inaato pago nila kung paano nila pag-iinitin yung usapin dyan sa South China Sea. Yun talaga totoo. Walang West Philippines siya, Tayo lang umembento ng salita na yun. South China Sea talaga tawag nila dyan. Yan. Kaya naman, para matawag natin West Philippine siyan, eh, magdala tayo ng bumbero dyan. Labanan natin sila. Yun yung nakikita natin ano dito. Nakikita natin solusyon habang napakaraming nagugutom, yan ho ang inaatupag ng administrasyon ni Marcos Jr., anak ng Betang Narapata. Nakakalungkot itong isipin, ha? yung uh, ilinukluk natin sa bagay, kasi nung, uh, siya nung panahon ng kampanya, pero itong sinisigurado natin dito, pagkatapos mo Marcos Jr., walang ni isang Pilipino na magsasabi na tumakbo ka ng, president, uh, ng vice-presidente o senador pagka natapos ka dyan sa termino mo sa Malacanang. Yan ang sinisigurado ko. Huwag mong hanapin sa mga Pilipino yung uh, pag-udyok nila ngayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo ng pagkasenador sa 2025 midterm election. Huwag mong asahan yan. Kasi puro, puro kabalbalan, kalukuhan, ha? Ah, kawalang hiyaan ang ginagawa ng administration mo ngayong ah, mga panahon na to. Huwag ho kayong umasa. At lahat ng mga himod tumbong ng mga politiko sa administrasyon ni Marcos Jr., sinisigurado namin sa inyo, panahon ng kampanya, doon tayo magkikita-kita. Ngayon, hindi. Matigas kayo eh. Kayo siga eh. Kayo ang ano eh. Kayo ang... Uh, uh, kung ano sabihin ng administrasyon, talagang uh, ano kayo eh. Uh, Suportado kayo kagat eh. Kung ano mga pronouncement ng malakanyang, lalo na dyan sa House of Representatives, karamihan mga congressman dyan, walang paninindigan. Ah, nababayaran. Yun sigurado natin. Ah, walang paninindigan. Wala akong paninindigan. Iilan na lang siguro. Oh, huwag niyo sabihin linalahat natin. Merong iilang matino, pero karamihan ng mga congressman dyan, eh, kayo ang magkomento sa baba kung meron pa kayong tiwala dito sa mga walang yung congressman na yan. Sige nga, kung, kay, kung, may hiya itong mga congressman na ito, tigilan niyo yung liquidation by certification. Kung, wala, kung meron talaga kayong hiya, ilabas niyo yung mga ano, Book of, book of accounts. Yung uh, mga resibo ng mga pinaggagasta nyo. Itigil nyo yung uh, uh, extraordinary expenses. Kung talagang may hiya kayo, kaso hindi ho nila gagawin yun kasi mga walang hiya at patay-gutom yung mga congressman yan. Di na kayo nabusog, di na kayo nahiya, no? Ang tatagal nyo na dyan sa House of Representatives. Kung talagang... Uh, <coughs> kung talagang ginagawa nyo lang yung mandato nyo na ibinigay sa inyo ng mga constituent nyo, alam nyo, napakaunlad na Pilipinas. Napakaunlad na ng mga distrito nyo. Pero karamihan dyan sa mga distrito nito, mga ibang congressman dyan sa House of Representatives, kawawa ho, kanilang mga constituent. Ah, Binubudburan ho sila ng mga ah, social amelioration na galing sa gobyerno. Yun ho, ayuda lang ang kaya hong gawin ng mga congressman ngayon. Kakaya! Nakakahiya ako kay sa House of Representatives. Buti, buti pa nga sa Senado kahit papano merong, uh, merong, merong tapang yung iba dyan. Pero yung iba talagang wala na rin. Wala na. Very disappointed to tayo sa karamihan ng mga senador ngayon dyan, uh, dyan senador ngayon dyan sa Senado. Mga wala rin ho sila. Kaya yung pagbanat kay Senator Bato, eh, hinahinay lang. No, marami po ho tayong pag-uusapan sa May 7. Para dito sa mga congressman ito, wala na ho tayong aasahan sa mga yan. Walang humpay na press release, banat sa mga Duterte at kay Bipisara, Sara, at uh, himod naman sa tumbong ng administrasyon ni Marcos Jr. Eto, uh, Kong A, eh, sige, panoorin mo to, Tingnan mo to, Tingnan mo ha, tingnan mo. Anong makikita mo dito sa video na ito? Oh. Hmm. Meron ka bang napapansin? Ah, meron ka bang napapansin na the way na Uh, bumuga itong si Ma'am Maricel. Yan daw pong mga ano na yan, yung mga uh, galaw na yan ng bibig. pagkakayo uh, pagka kayo, eh, pag ako kayo, eh, tinikman nyo yung ipinagbabawal na pulburon na yan, talagang di na daw matatanggal yan. Tawag ba sa ano, manarisim na, kumbaga. Kahit anong gawin mo, ayaw, uh, si, si Makoy, nung panahon ng kampanya, ganyan, husan ng ganyan, mahirap na hudaw tanggalin yan yung mga yung uh, i ibinulgar ng mga kasambahay ni Marcel Soriano, yung pagsumbong ng mga kasambahay ni Marcel Soriano, pronouncement ni Tatay Digong, mga malalapit sa circle nitong mga Marcos na sinasabi din nila na kahit naman gumagamit sila ng ganyan, talagang nakaka-function pa rin sila. Pero yung ibang ano, ibang mga movement sa mukha, eh, hindi na talaga nila mapigilan. Talaga hong nabudol tayo mga kababayan. No? Wala oh, eh. pati itong mga dilaw na din eh. <laughs> eh tayo rin oh, na Wala tayong magagawa. Kaya next election, pagka Marcos, alam na, 'wag na, ano, na nating ano, 'wag na nating iboto 'yan kasi sigurado eh wala hong gagawing matino sa Pilipinas 'yang mga pamilya na 'yan. Pahira po 'yang pamilya na 'yan, 'yun ho sigurado natin. Ano ano na ba nagawa ni Marcos mula nung naupo siya? Ah, yung pag-travel-travel -pa niya. Yung papunta-punta niya sa ibang bansa. Tapos na, na nakapaligid ngayon sa kanya, eh talagang binabanatan tong si Jonathan Morales. Eh, talagang inaatake tong issue na pabrigate oh, yung mga ano na yan, yung mga dokumento na yan. Hindi totoo yung mga dokumento na yan. gawa, -gawa lang yan, pananira kay Marcos Jr. yan. Alam niyo ho yung mga vlogger na mapahanggang sa ngayon, ganun ho ang kanilang mga litanya. Maiyaya naman kayo, konting prinsipyo naman. Konting prinsipyo naman ho. Ha? Konting uh, ano naman, konting uh, hiya sa sarili ba? Kung meron pa kayong gano'n, konting hiya sa sarili. Kasi karamihan sa inyo dyan, karamihan sa mga vlogger na pinagtatanggol ng administrasyon ni Marcos Jr., eh, pagka nabusalan ho ng 10,000, 5,000 yan, eh, bubuga na ho yan, bibira na yan, ika nga. Kaya, yeah, sila. Eh, tayo dito, taas na tayo masasabi na walang nagbabayad sa atin. Walang nagbabayad sa atin. Panoorin natin itong si ano, ay kong kong Ace. Ah panoorin mo to. Uh, then uh, pag-usapan natin kung ano, kung kung uh, questionable pa rin ba itong credibility and trustworthiness nitong si Sir Jonathan Morales. Pakinggan n'yo natin to. Ito bang mga pictures na nakita po ninyo eh nasaan na po ito ngayon? Sino pong may hawak? Dando hawa? po sa folder, yung nga po sa case folder, ano, nandun po yan sa intelligence. Makikinig ang sambay ng Pilipino, Sir. Makikinig Good. ang ng Pilipino, Sir Jonathan Morales. Yeah. Una, <laughs> una po, no, yung pagkakarelease uh, ano, ng mga dokumento, eh, hindi ko naman po kagustuhan yun. Ano? At bigla lang itong na, na, ano, no, na post sa social media ang unang tanong ko ron, bakit? Pati ako nadamay. Mm. Hindi naman po, hindi ko po kagustuhan itong mga nangyayari na to. Kaya lang, dumating yung, yung pagkakataon na kinakailangan ko magpasya at uh, magsabi ng totoo mm. dahil ako din at ako din ang maiipit. Amen. Dahil mm, ito nga, ano, itinatanggi ng, ng, ano, no, ng pamunuan ng PDEA. Pero sa katotohanan naman, talaga naman itong nage-exist. Unang-una, ito ay talagang binanggit na ng Pangulong Duterte. Mm. Ako, naiintindihan ko yung mga dati kong kasamahan kung saan sila nang gagaling dahil mamimili talaga sila eh kung ako correct. o yung si General Lasso. Sa akin, mm. ano ba ang mapapala nila? Yeah, Wala correct. silang mapapala sa akin. Kaya General Laso, kung pipiliin nila, mananatili sila sa trabaho nila mm. at maari na magkakaroon pa ng ano no, ng uh, kung ano bang uh, benepisyo na mahari na nilang matamo. Dahil nangyari na po sa akin 'yan sa pagsasabi ko ng katotohanan, ang ginawa po sa akin ay natanggal po ako sa trabaho. Yes. At no. yun naman, yung pagsasabi ko ng katotohanan, Di lamang po ako yon. Tatlo po kaming ahente. Mm. Ah nangyari po nung mga panahong na yun, eh yung dalawang ahente ay eh, talagang naagapan ng agency at hindi na umano sa akin ano? Dahil talagang nakita nakita nila na gaano ka delikado. 'yung gagawin talagang pagbubulgar. Pero yon, ay eh, pinanumpaan po yon sa harap ng isang abogado na no, na direkt na si Direktor Him uh, Pabilona, mm -hmm. na direktor noon ng uh, Legal and Prosecution Service. Kaya mm -hmm. nang binanggit ko nga po sa hearing na 'yung hawak ko na joint affidavit na nireklamo nire namin 'yung irregularities doon sa PIDEA ay pinanumpaan po doon sa direktor na nandun sa likod ko kahapon, doon sa Senado. Ngayon po, doon po sa kung ano po ang mangyayari o susunod na magaganap, hindi ko po alam. Ako po ay nagbabase lamang sa mga sa, sa, takbo nung, ano, no, ng investigasyon na itatanong at kung meron man na dapat pa na patotohanan o panindigan, ay yun po ay ganoon pa rin, gaya po nung una kong testimonya, paninindigan ko pa rin po. Yes sir. Sure. Sorry pa up ko lang ma'am, yeah. uh, briefly ma'am, please. You scored points today. Ngayong umaga nakapanayan namin si Senator Bato de la Rosa. He believes na ang dokumento ay authentic mm. na ginawa mo yeah. with your direct live testimony and mm. positive assertion mm -hmm. na yung dokumento na yan ay sa akin. Among other physical Paano paano ba yan? Is barbers maging itong si Senator Bato de la Rosa ay eh, kumbinsido. Ah, kumbinsido siya na yung dokumento eh hindi fabricated, hindi gawa-gawa. Hindi ano, totoo siya na ginawa siya nitong si ano nitong si uh, Jonathan Morales. Eh so yung uh, credibility and trustworthiness, yung uh, mga pronouncement na yun nitong si Senator Bato Dela Rosa, apektado pa rin itong si ano sa inyo. May sabit pa rin ho ba sa inyo itong si Jonathan Morales. Al Evidence examination na ginawa niya bilang isang polis din na batikan kagaya ninyo bago kayo mag-pedea investigator. Ngayon, malinaw. Ang gustong malaman ng taong bayan mula sa inyo, what made you come out? Aside sa sinabi mo na naguguluhan ka sa pang-skandalosong uh, revelations ng isang vlogger doon kahapon sa iyong revelation, do you believe that it is time for the people, the Filipino people, the nation, to realize na napakadelikado, kung hindi maibunyag, ang involvement ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa drug abuse that you were knowledgeable directly when you were still with Pideya at ngayon na pagtakpan ito sa loob ng mahigit sampung taon at naging bunga nito na elect siya bilang presidente. Are you on that line of moral recovery and Pwede redemption? Bang ano? Pwede pa padagdagan yeah. sir. Kasi um, sa experience ko, no under this administration, yung mga dating mat, mat mala mataas ang respeto ko. Nakita ko, mas tahimik pa sa bato. Mas tahimik <laughs> pa at saka duwag na duwag sila ngayon. Yes. Correct. Mga duwag ho. Nawalan na ako ng respeto sa maraming tao. Narinig ko na nababayaran sila para tumahimik at huwag na magsabi ng katotohanan. At marami pa ngayon no, na ginagamit yung salitang red tagging, na mm. dati al alam nila hindi totoo, etc. Et para lang may pwesto, para lang may pera, etc. Hmm. Diba? So, sir, Uh, pero ikaw, pwede din naman kasing tumahimik ka eh. Pwede mm. naman 'yun eh, 'di ba? I mean, yung sinasabi ni ni Eric, no, na mm. at saka yung nakita namin sa sa hearing, no. Ah, uh, napakaliwanag, no. Yeah. Uh, besides your besides your courage, no. Napakaliwanag kung sino ang paniniwalaan namin, kung kredibilidad. Na napakali, napakaliwanag din nung pagsisinungaling ni DJ Lasso, a personal friend of ours. So, ang ang tinatanong namin dito, yes. gano ga kahalaga dito sa iyo? Bakit mo pinipili ang landas na ito? At in mo ang pananagutan ng Pangulong ito yes. mula noon hanggang ngayon, ito ba'y para i-recover ang dangal at integridad ng opisina ng Pangulo at isalba ang bayan? Ganon po ba ang direksyon ng inyong pagtataya ng inyong dangal at buhay? Ganito po yun Adnan. Nga pakinggan nung natin to. Ito Doon po dito. sa tanong ninyo, no, bakit yung iba na, na mas piniling tumahimik na lamang kaysa ano no, kaysa ipaglaban yung issue o makailan dito sa issue na ito. Hindi po natin sila masisisi. Sa hmm. Sapagkat sa kanilang ano no, sa kanilang uh, pamumuhay, mas pinipili nila yung kapakanan at seguridad ng kanilang pamilya. Hindi po natin masisisi. Sapagkat alam naman po natin na kakaiba itong uh, impluensya ng uh, kasalukuyang gobyerno. Kapag ikaw ay sumalang uh, sumalangsang o ano man, ano, talagang inangyari nga po dyan sa, sa inyong istasyon, yeah. kahit na ang sinasabi, eh, walang sapat na basihan eh, nagkaroon ng agarang pagpapasya hmm. para magkaroon ng ano no na indefinite suspension pero hmm. yun ano yung yung doon sa party na yun nasasabi ko lang dahil nga iso, ita, iso, isa ito do sa mga isang uh, nakikitang halimbawa hmm. ngayon dito sa ano na ito yung sa aking paglabas dumating ako doon sa point bagbulan nung makita ko at masabihan ako dito sa tungkol dito sa inilabas ni Maharlika. Kung mapapansin nyo yung pagitan ng pagkakatuklas ko sa pagkakalathala nitong mga confidential uh, documents na ito, umabot na humigit kumulang limang araw. Mm uh -huh. yung sa loob ng limang araw na yun, magmula nung matuklasan ko ito, ay nagkaroon ako ng pakikipag-usap. Uh -huh doon sa dati kong kasamahan. At ito, dumating doon sa point na sinabi na i-deny ko yan, ano? mm -hmm. i-deny na lang natin yan. Mm -hmm. yes. At para wala ng gulo. Ngayon, mm -hmm. doon sa pag na yon para wala ng gulo, ako bilang nasa labas at sila nasa loob. Mm -hmm. Ano na lang ba kadali? na ang isang accountability o isang mm -hmm. pananagutan, mm -hmm. eh basta na lamang nilang nilang itatanggi. Makaligtas lamang. Hindi man lang ba nila iniisip ang magiging kapahamakan mm -hmm. ng taong naging parte mm -hmm. ng trabaho na yan. Mm -hmm. Tignan mm -hmm. ninyo. Ikaw, nandyan ka sa loob. Mayroong kapang inaasam o pinoproject na kinabukasan. Profesional at personal. Yung kasama mo nasa labas. Pero alam mo yung trabaho na yan. Bakit hahayaan mo yung kasama mo na alam mo yung trabaho na yan? Kung mo ba yung kasama mo, siya lang ang nakapirma at ikaw hindi nakapirma, okay lang. Ibig sabihin, okay lang sa iyo na mamatay yung kasama mo na yan dahil wala na siya dyan sa loob ng ahensya niyan. Yan yung isa dun sa ano. Kaya dumating sa akin sa punto na magpasya at sabihin ang totoo sa aking may bahay. Oh. Ang aking may bahay, mula umpisa ng aking panunungkulan sa gobyerno, hindi po siya nakikialam sa aking trabaho. Kaya, mm. so, kahit may ka dumarating yang mga kasama ko na yan sa trabaho, dito sa bahay, tinatanggap po sila ng tao ng aking may bahay. Pinakikiharapan po sila. Talagang pinakikisamahan. Pero, kailanman, hindi siya nakikialam sa usapang trabaho. Mm. Dumating po doon sa point na sinabi ko, Mama, may problema ako. Meron, merong presenta ito, panoorin natin. Kasi tumawag, nagkausap kami sa telepono nung kasama ko. Binanggit ko sa kanya yung pangalan. Mm. Pinakita ko sa kanya yung yung message. Pinakita ko sa kanya yung pinanood namin. Mm. Ang una reaksyon ng may bahay ko, kotse mo no yun, di ba? Kasi binanggit yung unang controlling letter yes. ng kotse ko. Yes. Tama. Sabi niya, paano yan? Sabi niya gano'n. Totoo ba yan? Yun ang tanong niya sa akin. Totoo ba yan? Sabi okay. ko, Mama, yung ano na yan, ako nakapirma diyan, pabig ko. Sabi niya, paano yan? Nakausap na ba si ano, sabi niya, si Pransya. Mm. Grabe oh, pag-uusap na naman lang mag-asawa mag to ha, ilinalabas niya na ho. Sabi ko, oh, ano sabi niya? Eh, tanggi na lang daw namin, sabi ko sa kanya. O oh, eh, tanggi na lang, sabi niya kung ano, pero hindi ka ba mapapahamak, yun ang <coughs> sabi niya. Sure. Ano ko ang problema, pag tinanggi ko ito, at nakuha nila yung original na dokumento at dinala doon sa sa question document ng NBI o ng ng PNP ikukumpara yung pirma ko at saka yung hawak nila ng dokumento Ano mm. alam mangyayari eh di makakasuhan ako ng perjury kaso na naman sabi niya mm. mm. hindi ka pa nga nakakabago sa mga kinakaso sa ng mga mo diyan sa PDEA mm. Sabi ko eh Paano ang ano, sabi ko sa kanya. Sakit ho mga kababayan, mag-uusap kayo ng asawa mo. Mag asawa mo na pag ito yung pag-uusapan niyo. Ang hirap po nun Araw-araw. Hindi, hindi sa mapakali. Bantulot siya. Ano ba naman yung pinagpapapasok mo? Sabi ko, mama, trabaho ito. Mm -mm. Hindi ko ano yan. Matagal na yan. Eh mm -mm. bakit ginagamit na ganyan? Sino nagpalabas niya? Hindi ko rin alam. Sabi ko sa kanya. Mm -mm. Hindi ko alam. Tapos sabi niya, ikaw kung ano-ano kasi ang pinapasok mo. Sabi ko, Mama, matagal na akong ano, wala na akong halos yan, hindi ko, ano, sabi kong gano'n. Tapos dumating yung, ano, sabi niya, ba't hindi ka nalang sumulat doon sa ano. Hanggang sa napagpasyahan namin, sulatan si Director si General Lasso. Mm -hmm. Sabihin mm -hmm. sa kanya na wala akong kinalaman. Mm -hmm. Oo. Oh. Nagkusang loob na ho siyang sulatan itong si Laso para sabihin na wala akong kinalaman dyan. Kung mayroon kayong tanong, willing, willing, willing ko lahat sagutin yan. O, oh. imbis na sagutin ho ng Pidea itong uh, gesture na to ni Jonathan Morales, ang ginawa ho ng Pidea, ilinabas ho yung mga kaso, kaso laban sa kanya. O, sino ngayon ang mas, uh, uh, mas kapanipaniwala? Ha? Ah? Itong si Moro Laso? O itong si Jonathan Morales? Di diba? Kasi... Si Jonathan Morales, meron nung mo siyang mga ganitong nga uh, istorya talaga. Yung mga kwento niya, eh, talagang, uh, ano eh, consistent ba? Consistent ho. Wala siyang binibira. Hindi niya nga tinitira si Lazo, eh. Hindi niya tinitira si Marcos. Ang, ang gusto niya lang sabihin, totoo yung dokumento, tapos, wala dito para ganito gawin natin o para ganyan. Ang akin dito, Sinasabi nila peke, gusto nilang palabasin sinungaling, Ay, hindi ako sinungaling, totoo yan. 2012, tatrabahuin si, Mar si Marcos at Maricel. Kumontra lang yung mga matataas na official sa mga Talagang walang ibang pagbibintangan kundi ako. Kasi ako yung ano eh, nando nakapangalan. Madaling nagpalusot. Yung ibang kasamahan ko dyan, madaling magpalusog na wala silang accountability kasi wala silang pirma. Mm -hmm. Correct. Wala silang pirma. Talagang ako maiipit. Eh, sumulat ako. Sinabi ko sa kanila na hindi ako nagpakalat ng dokumento na yan. Pero yung dokumento na yan, ito yan. Pinaliwanag ko kung anong nangyari dyan. Mm -hmm. So, yun po yung ano. Nung nasulatan ko, gumaan yung pakiramdam ko. Umaasa mm -hmm. ako na ipatatawag ako ng Philippine Drug Enforcement Agency para at least magkaroon ng ano no kaling, kaliwanagan mm -hmm. kung sino yung pangalan paano kumalat paano lumabas saan nakalagay ito pero wala po ako natanggap na patawag mula sa Philippine Drug Enforcement Agency okay. tinapi parnis ko po ang ang Office of the President dahil sila po yung, yung nasa ilalim po nila, yung Philippine Drug Enforcement Agency. Po, pwede po nilang utusan ang kahit naman sino ahensya para magsagawa ng investigasyon patungkol po dyan sa mga dokumento na yan. Pero wala din po ako ano. Hanggang sa nagpasya po ako na sulatan din ang ano no ang Blue Ribbon Committee at saka yung Public Order and uh, Safety and spot. Security. Oh. kasi nga doon po sa mga dokumento na na-cost eh, ni Maharlika, ang isa doon sa mga nakakatakot doon ay yung information o yung classified information na nilalaman ng dokumento na yun, mm -hmm. na nag-circulate sa social media. Mm -hmm. Ngayon, nagtataka lang mga ako dito kay Director General Lasso. Sa halip, na i-address niya ng tama ay problema sa pagkalat ng dokumento at doon sa mga tao na naandunan. Ang ginawa niya, nagbistula siyang abogado, abogado. ng mga, nung personalidad na naandun sa dokumento na subject ng dokumento na yon. Ayun, ayun, na nga mga kababayan. Dito na unang tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat ho. Sa pag-support sa PH Update, mag-ingat mag po kayong lahat. Ace Barber, sa panoorin mo yung ano yung uh, buong hearing bago ka bumira.